for today's video, isa na naman pong tutorial vlog ang gagawin natin. Yan, I'll be sharing you kung paano po nagbabayad ng Maynilad, no? Gamit ang Gcash. Yan. Ayun na, so continue watching until to the last part para malaman po no, kung ano yung process ng pagbabayad ng Maynilad through Gcash. And kung bago ka sa YouTube channel ko, just click subscribe para updated ka sa mga tutorial videos na ina-upload ko. Yan, so in here, dito sa mismong Maynilad bill natin, kailangan lang natin is yung account number and yung exact amount ng bill natin. Next, punta tayo sa Gcash app. Then next, enter natin yung MPIN natin. Make sure na hindi natin i-share kahit kanino yung MPIN ng ating Gcash. For safety purposes lang naman po. Ganyan, kapag nandito na tayo, click lang natin yung pay bills. By the way, make sure pala na merong laman yung ating Gcash ha, bago tayo magbayad ng bills. Yan, bali pag na-click na natin yung pay bills, ito na yung mga lalabas doon. Merong electric utilities, water utilities, cable or internet, telecoms, credit cards, loans, government, insurance, transportation, real estate, healthcare, and schools. So, syempre, since magbabayad tayo ng tubig, dito tayo sa water utilities. Then, dito sa water utilities, yan yung mga lalabas dyan. Yan, i-scroll up lang natin hanggang sa makita natin yung Maynilad. Yan, scroll up lang. So, letter H na tayo. Ayun. So, we have Maynilad. Then, pag-click natin yan, ito na yung makikita natin. Merong account number, amount, and then email address. Yan, so in here, babalik tayo din sa ating bill. Gamitin natin yung account number. Then next, ito naman tayo sa amount. So yan, so dito sa amount, kahit yung cents dyan, ilagay natin yun, yung centavos po. Then, next naman is yung email address. So, nakalagay dyan, optional. Bali, nasa sa atin po kung maglalagay tayo ng email address or hindi. But in my case, mas gusto ko na nilalagay yung email address ko. No, kasi pag nilagay mo dyan email address mo, makakatanggap ka ng confirmation no, from email na nakapagbayad ka na. And then, click lang natin yung next. And ito na yung next na mag-a-appear. Nakalagay dyan, Maynilad confirmation. Click lang natin yung confirm. Then next, ito na yung makikita, yung pinaka-receipt natin or resibo. Pwede natin i-click yung download button dyan para mapunta yun sa gallery. Para meron lang tayong extra copy. Yan, so meron tayong tatlong basihan no, na nakapagbayad na tayo sa Maynilad bill. Una, pwede natin i-check sa messages. Nandiyan dyan makikita yung confirmation from Gcash na tayo ay paid na. Next naman is from email. Yan, sa email i-check natin. Yan, makikita natin doon yung another receipt or confirmation na tayo ay successfully paid na. And then last one, yung sinave natin na resibo kanina while processing yung payment natin sa water bill. And that's it. See, napaka lifesaver nito. Imagine hindi na tayo pupunta sa mga bayad center, hindi na tayo mag-take ng some efforts pa like masahe tayo, gasikaso tayo papunta doon. So by using Gcash, yun, nasa bahay lang tayo, no? No hassle, convenient, easy access pa. Kaya ikaw na nanonood nito, yes ikaw, huwag mo nang pahirapan ng sarili mo. Nagbayad na ng bills gamit ang Gcash. And that will be all. I hope you enjoy watching. And yan, sana nakatulong ito sa inyo, no? And kung may iba pa kayong katanungan, just comment down below. And be safe everyone. See you on the next vlog. Bye!